itong araw na to, dahil may blessing tayo, ayan. So papapormahan natin yung ating service. Siyempre si Barsabal. Gago! So nakita nyo na yan sa ating mga vlog. Ayan. So papapalit nating gulong niya sa ano, sa harapan. Ayan. Kaya magkasama natin, papakita natin yan. Siyempre, eto siya. So, siya yung kasama natin dahil wala siyang ano, wala siyang trabaho. Dahil naka-ano siya, naka-day off. Ayan. So ngayon, papunta na tayo kung saan natin papagawa si Barsabal. Kaya introin na natin. Kaya let's go! Hold up. Barsabal.
So ayun mga Wala ako sumasargo sa tega ko. kasoy, nakita nyo naman yung clip na pinagawa natin. At syempre, kumain din tayo Hindi totoo yan. pagkatapos natin pinagawa. So ayan guys, pauwi na tayo. Kita nyo naman si Barsabal, nabaguan, napalitan na ng ano, napalitan na ng rim, ha? Gago! Alala. Ayan, pauwi na tayo guys. Kaya dito na natin siguro puputulin. So yun guys, naputol tayo dahil may tumawag. Gago! So dito na natin tatapusin yung vlog natin. Ayan o, kasama natin guys. So see you next video guys. Ayan. Siyempre subscribe na kayo. Ayan. Dahil di na nadagdagan ang ating subscribers. Kaya see you next video. Peace. Oh, sorry ko. Oh, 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 oh.